Naglabas ng guidelines sa New Normal Setup Operation ng Bureau of Internal Revenue Region 4A at ito ang Less Contact Transaction. Nagbukas ng mga pamamaraan ng BIR upang makontrol ang pagtungo ng mga taxpayers sa kanilang tanggapan. Una na rito ang online payment ng mga bayarin sa BIR. You can file number 1, yung EFPS na sinasabi, Electronic File and Payment System. Magbabayad po kayo at magpapile electronically. Pangalawa po, yung sinasabi nilang online payment, kayo po ay yung sinasabi papasok muna ka sa system, yung BIR forms, pagkatapos po magbabayad kayo ngayon, pwede kayo magbayad through mobile payment, yung yung Land Bank of the Philippines Link Peace Portal, at saka po yung DBP Pay Online Facility, at saka yung Union Online and Mobile Payment Facility. Kung hindi naman maiiwasan ng physical transaction, lilimitahan pa rin ito sa dokumentasyon na lamang. Ang uling-huli po ay yung manual payment. Paano pong gagawin yon? Magpapile po kayo ng manual at magbabayad po kayo sa accredited agent banks po natin. Pinaka-epektibo umano para masunod ang new normal setup, lalo na ang social distancing, kung maagang magbabayad ng tax obligations. Para sa income tax return o ITR payment, huwag na raw hintayin ang June 14 deadline. Ay umaapila po ako sa ating mga butiing mga taxpayer dito sa Revenue Region number 4 po, Pampanga. Sana po makapagpatpayad na po tayo ng tama at maaga para po yung buwis ay makatulong na po sa ating gobyerno. Sa kasalukuyan ay nakaskeletal workforce pa rin umano ang BIR Region 4A. Ngunit tuloy lahat ng kanilang serbisyo, maging ang mga one-time transaction gaya ng pagkuha ng Tax Identification Number o TIN. Garantisado naman daw ang kaligtasan ng mga kliyente at empleyado. Sumusunod umano ang kanilang tanggapan sa mga health protocols ng Interagency Task Force. Ito po yung example ng paano tayo tumutupad sa social distancing. Kita niyo po, yung empleyado po natin ay hindi na po makikita o wala pong physically po na naka-separate po sila. Pag may transaction ka po, ipapasok mo rito at kukunin naman niya kagad. Yung setup, basta't po, ang tawag po natin dito, basta't frontliner po, ganyan po yung setup para po tayo tumupad sa sinasabi nilang social distancing. Pinaiiral din sa BIR ang no face mask, no entry policy at thermal scanning, disinfection at iba pang seguridad pangkalusugan kontra COVID-19. Jana Lumbang Parungaw, CLTV News.